is the first time the Department of Agriculture Regional Office will be having and signing of a memorandum of agreement with the local government units for the implementation ng ating mga proyekto. Sa unang pagkakataon, nilagdaan ang isang Memorandum of Agreement sa pagitan ng Kagawaran ng Pagsasaka ng Gitnang Luzon at lokal na pamahalaan ng Lapas sa lalawigan ng Tarlac nitong ika-2 ng Hunyo na ginanap sa Macabulos Martires Recreational Park. Dinaluhan ng nasabing programa sa pangunguna ni Regional Director Chris Pulo Bautista Jr., OIC-RTD for Operations Dr. Eduardo Lapus, Municipal Mayor Venustiano Hordan, at ang iba't ibang asosasyon at kooperatiba. Salamat po at napili ninyo ang aming bayan na maging kauna-unahang bayan na gaganapin ang ganitong pagtitipon. Dahil sa inyong tulong, gusto ko talaga ang bayan Lapas, ang farming ay maging modern, mechanized. Sa naging mensahe ni Director Bautista, pinahayag niya na ang mga extension workers ay magiging direct ng pamumunuan ng lokal na pamahalaan ng munisipyo base sa Republic Act 7160 o mas kilala sa tawag na Local Government Code. Tinitiyak ng Kagawaran ng Pagsasaka ng Gitnang Luzon, katuwang lokal na pamahalaan na tuloy-tuloy ang pagbuo ng programa at proyekto para sa mga magsasaka at mangingisda. Rica Salas, Agri-Balita Central Luzon.